Tarararararan. Pagkasalitaan nila ni nga napawalwan. Bidot. Idi. Kalman laeng. Idi. Kalman laeng manong nemi. Ito may nakmanin pasyarin ni Alex. Masurunak manong. No din nakla pinilit ni Nanang. Nga rimuar iti silad ko tapos nung naksangon iso na talaga kahit asangon ngamin manong hanga iso ti kayat ko agpeso man nga awambisyon na nagagat singpet angin urosang nga rimot tirupa na kwadrado tirupa na awang gwapo na sakit diyan mo kasla binurtong tirupa na manong sa nakangis-ngis ti kudel na kasla negro ko na kumangim samet managregalo ket di manong nemi kay ni Nanang tiragregaluan na no saan nga nateng bunga ti di prutas nga mula na papaya, avocado, chiko, mangga kasi bayabas, guapol kaya na dumaduma nga nateng so malibre kam tinateng manong kaya oray pa ilig pag sinamit mi ko saba kasi dyan. Ken, itlog ti native nga manok. Ken manok nga mismo nga native. Kaya't ninanang iso na manunemin saan kung ba't akayan? Di pala nga rin kayo ti mga makiasawa king kwa na nanang kabalo kayo mat ko na peno ka nung ito mamano. Saan nga iso ti or-orayek nga umay mang pasyar kanya? Manong name high school graduate ak lang ket may sa aklaeng nga sales lady iti may sa nga department store iti syudad nga magtrabaho. Sinangok ano man iti bagamay kahit kon maturog Alex kahit ka man na makita sakti kahit mo makita mo nanan daki nga duwa anya nga Alex no ora tabalo mat inanang. Ninanang ko na arman. Sigurado kaya't Jabat nga rin mapututan ni nanang mo. Di kahit ko, sika, kan madanta ti ora talo no 5 anak. Pao ni kaadunan. Kasi ano pa yung mga biyag mo? Kaya ta nga biyagin. Basta tinulong ta. Alex, I'm sorry. Imbagak na to inulit-ulit ko. Saan ko kaya tikasken ka? Sino ka tikayat mo? Ururahik ka rin nga. At damangarim kanyak nga kayat ko. Manukam ka din ang kararim ka. Talo kayo. Napingat ka talo kayo. Sika, nagbangbangkag, ken dua nga driver. Tricycle driver, ken bus driver. Siya ko. Umuna-unay, Alex, awan gwapom, nala anugot nga ta. Agbeso, anugotek. Awan lang langak. Nimiti pusok na dalos. Kamote nga ron. Agkabaranggayan ta. At ka din nadamag mo nga dakas nga inaramid ko. Una ka din nadamag mo nga dakas nga ramid ko. Awamit ka diya. Iso nga, siya kuman. Ti mabalin jak awang ti mabalin ko Alex kapatawot mariknak ayat ken ka. Di ka di makawawat. Ori no, sang ka basit lang. Ori sang ka basit lang. Masusuro na to ayatin. Kasano ko pa nakasusuro ka ayatin ken ka. Nabayag kan nga garaari magkabaranggayan ta pa. Ay, kendo talaga nga da, masurusura ko mga arman. Hindi ko mapailang So ka pang asim mo na. Well, hanggang ito nga mamay. Sakto lang, sir, din. Saan ka nga nawaya? Ay, susapo. Bahala ka. Pudno, ti kunak manong nemi nga taluda na pingat nga gararim kanya. Ni Alex, kama nagregalo itinateng itlog ken manok, native nga manok keninanang. At nagregalo. Nang mga manak matatag sidaak mo. Naghimas na tinative nga manok ang maringta. O papamigat ko na sa santong mang teriti panched ni nanang nga native nga manok at dumalaga. Sas, sa sundot pangrabya po.
So, ibagbaga ni nanang nuwagat. Loko, di mo kahit ni Alex, gangganasyon mo timangan, kada kita regalo na. Ni nanang mat, anang orto baling ko, mang tadmat, na ibas mo ti manok. Sa may sakit, na ibas mo ti tinatang na ta. Hansang agap abuno, organic fertilizer ti usa rin na, kan sangag paspasuyot. Kat mayat man. Hanggang nagastos. Kan sangag delikado sa lunat. Wan, so nga, ay anak ko, bidot ka no saan nga isunat pilyem. Ibaga kumamanin manong naming di pa lang sikat mga luhoy kayong kuha na testa kahit ang asawa ko na duwa nga driver, tricycle driver kan bus driver manong name tinayo. Dito yung department store tipang paspasyaran kanyak ni Johnny nga bus driver. Hi, kumusta ka lang? Kastoy, madamat trabaho, may pagkada kinibos mo nga pasyaran ka. No ada customer, di pala kakaduam di mga sikaso. Ano man iti bagam kanya? Para kang ka. Ano ito? Kaya ma? Wow, mansanas? Ano pa grapes? Kaya data, magustuhan. Rambutan? Ay, ginatang ko sa di Manila. Pa'y Manila na pa nagkapon na, ha? Dapat magatgatang dito yan tayo. Napras-pras ko sa diyan. Sige, thank you. Yawit ko to. Tap na maramanan ng nanang ko. Ana, aklo na ako na. Saan ka ito babawi? Nasyakti ayatem katagbaling kang asawak. Makaasawa ka na ko ati driver, sweet lover. Puh, amok Gabot amin nga dagdagasan nyo. The chicks nyo. Da kahit tikas keng ka. Johnny. Imprang kak dada idin keng ka. So sayang lang nagito kas-kastusong regregalong kanyak. Gabot ay papilit mo nga layak di alat. Nagbawawi kan to na saan na siya tipilyan. Basta saan na siya. Kaya't nung astabat nga agawid ak timalem manong namin na temat agar-arim kanya ka tricycle driver iti umay. Hay, Lani, umakan. Tunod ka, libre. Okay. Orin na siya kayat, pilitan na. Di, aglugan na karo din. Libre kaya. Ngam na pa napalang mating kabil manong name iti ikid ti baybay. Naluko kaya. Kidnapin na. Idarom ka ti kidnapping. Di mo ka di kayat nga buyaem ti panag tabon ti init. Ama, how romantic naman. Di mo ka di kayat nga buyaen ti kasla saan nga mabanog nga panagpasag dagiti daluyon iti napino kadaratan. Omo. Mananyo kan sa Mario. Agdandan iti pusok no sikat kadwa. Ay wag Adaginatan ko ang merienda. Empanada, special. Napan na inala manong naming it at tape soft drinks. Soft drinks nalabis pa lang. Siyakon, luktakon. Maka, agamit at dyan. Nagtugaw. Ay, thank you kada ti merienda. Ang kumanin nga may imas timangan. Ang em no na imas dilutwan ni nanang ko, di ka di masig tulat ta. Intun ka ano kaklunin na? Intun nagprotiwak. Ano? Intun nagprotiwak, kunak. Mario, imbagak edin ken ka. Sana kasken ka. Iti sapsapulak ken ururaye. Agbabawi ka to. Kung saan nga siya iti aklunan. Api ko magbabawi Sige, ibusan na ito merienda ito. Itulod na kong sa jabalay. Edad ko ti pletek manong namisan ng inawan. Sige, bahala ka. Thank you. Ay kang iti may sa malem manong nami pinaayaban nak ni boss. Yes, sir. Araw ka, Araw ka, Ano, sir? Araw ka, Agtugawak. Sir. Sige. Ada kasal-salita kagayem ko, Ita cellphone nyo, sir? Sino? Ini Arnel. Arnel ko na yun, sir. Arna. Kaya na ka, kasalita, Salita kong kisakbit ama mo. Lagot, kayo, agaba mo. Inyawat ng cellphone naman ng hello. Hi. Hello. Jack na Arnel. Masak man the businessman.
Itinamisan ni Mike dita, nasirpat ka. Gumanggana ta kami ni so nga saan ka nakasalita. Mabaling ka di nga taga-singarita, after 6, to officer, awisan ka, it's a date. Baka sakturo rayam. Ipagkada ka kinibos mo. Orin na sapsapata. Alas 4 no alas 3. Ipagkada ka, ha? Sige. Ito mo nga rin kong kuwanan na cellphone. Sir, anak, wala na. Umanak ka na tagasan di alas 3. Oh, Mark, ha? Sumulot ka kong kuwana. Nataya, tatao ni Alnel. Kasi ka di, sir, ilo kumendal ko keng ka. Aha, di ando ag babawi, no iso ag baling asawam. Kadi, sir. Oh, di ba? Imbaga, ini nga agul olay ka, di mabaling nga, mangpalaktag keng ka, mangpabaknang keng ka. Kitakpay at langana. Idi alas 3 yun manong name yan dakot siya nagsarding di sango di department store. Ket tinawagan na siguro manong name iti bus ko. Lale. Ikaw na nakali. Inggan. Good luck. Sige, papana kami. Inlukat na di tawa man. Si Miri pa. Ay. Guwapo. Pagtaon pa lang ata siguro ti 29, 30, 31 kasi inlukat na tiri daw. Hobin, nagluganak man ang nemi. Sa ko in reptikots. Let's go. Pinandam na. Sir, pangimpanam kanyak. Arnel ko na. Manotong mo ka din. 32. Awang pa asawa? Awang pa asawa. I'm still single. Kapag na nadano mo ti 32 nga ti pinag-asawa. Di tapegarot na kamamoy di. Iso kita nagamamutan. Nag-asawa ako. Asawain ka ito. Mo mo 22. Wow. 22, 31. Lihim pumpiyang, ha? Anong lihim pumpiyang? Di 22 plus M. 2 plus 2 is 4. Di 31, 3 plus 1 is 4. Apang nga lihim. Una ta, hantang nagpadpado, no 4 da ko mga dua, iso. No 22 da ko mga dua, hanggang lihim. Hagutwetan ka, sir? Mama, no? Napang kami ti beach resort, manon nami kit inupami to open cottage, inuwar na kitin, intugot na, nakadato ang makan. Pili ka. Nakit mo. Soft drinks o no beer? Hard kanyak. Kapag uminom ka, uminumak kuma, kawan. Di mo ka di kayat? May tida ito yung haldaw. Kada dan nagtinaawatan na kiti puso da. Dan tumbigat, ikasar ka. Itataka pa lang ang mam-am mo. Awan tibag na nakam tasang kantungan lokwen. Ada hotel dito nga beach resort. Kahit mo? Di na ka di kayat? Guwapo ka. Dekotse ka. Businessman ka. Yan. Sa December na city tayo di business ko. Api nga sangan dito eh. Kakompetensya sa dito eh. Anong business moment? Department store? Pagpada kami kiniya, Mr. Y. Sigurado nga kayat na. Inamis ka pa yung kumangar dito ng saan kakayat. Una to boyfriend mo? Ako pa eh. Agar-aram, adua. Siyak, dinakayat. Ang mga nulukon na klaeng. Ang mga napagkangawan na klaeng, Arnel. Saan? Ulit lang ha. Tayo lokrak dati yung arak. Tapos may katian yaman nga pa nagbuteng mo. Tapos nung atatured mo. Atagay. Taugat. Nita. Toast. Di ko pinabadasan din. Iminom di kastoy. Padasam. Ulit na pasit ba lang? Sige. Iminumak manong orak lang nag-guyak. Gagangin o damom. Di ba? Aming nga basta damokit na rigat. Na irot.
Hala ni sir. Hala ni. Mamisan pa nga ron. Dapat na kasi nakachak to aguya ka. Tinaugan naman. Mayat nagpeson. Minsan pa naging kanya ako napupuutan manong naming na barteg ako. Naputak lahingin manong naming anda kami nitunig di may isang kwarto ti hotel ket lamo-lamo kami nagpadpada. Aggab-gabbu kami matinagpadpada manong naming aging ka. Nga di na oras nga naipaay ko di bagiken ko na. Nga po di arak manong naming. Nagsakit ka. Saga nagsangit. Tasahan kan to nga baybayan. Ano tamok baka da asawa mo. I-recommenda na ka ko mga ron, di boss mo. Nulukuan ka ko ma. Nasaktan ka itay? Uwan, gagangin si mo. Ipidwata. Ha? May mahit itan. Sa tanto ipitlo. Oh, naimiwas tumanin. Parang sa akin ka, Lani. Parang sa akin ka. Manong naimi inpapatpatan nak ti 5,000. Kat intulod nak ti balay. Tsak kumakayat na lang ti 5 kwarta. Ala, kwarta. Hanok tumawdawan ti kwarta. Mga nibaga mga rubak ti kwarta. Ala, yung datan tanayon ak to pa, eh? Tapos lamo la binayadan, ti kinababae. Lang kong binayadan, regalo kin ka dito. Eh? Para ito sumaro naman ang gundaw, eh? Kaya't mo, mamindot makalawas. Mamindot makalawas? Ipakata ka kinibos mo, hanggang maksayin na sweldo. Di pala inaldaw. Ay! Every other day ko nakuma. O sige, nasukayat mo. Manong name nakadlaw ni nanay. Pinalado ka nga siya magpay. Sino na dyan nagitulod kang kang antikotse? Dahil dyan ti ururayek na ni Arnel. Ano no? Ano? 5,000. Tapos no hanggang agri rin. Kukam na may isa. Kaya po ka. Sa baling sama tararamid. Tapos no awan problema. Gu kayo tadua. Hindi ka gununin. Hindi ka gununin. Dahil dyan na may kunguray na ng businessman. Kanadapay na pasama ka na kami. Hala? Saan ka nga virgin? Wenang, kahit every other afternoon, nga may naknakasen in pwesto, nga pagtrabaho. Agayam da itibus ko. Oray mo man pa agkating work, agander tayo magagtrabaho, hanto ano maksayan sweldo. Gabot agayam na karot kinibus ko. Kasta nga rot ti mapaspasamak manong nimi may sa 2 talo na bulan manong nimi sa anak pa'y gayam nga natatngan. Ala? Naglaingan da diyang Arnel. Naanak, nakaalak na dakos. Nagmayat namin. Naglaing namin, permi. Napanaglimatang ti pregnancy test manong nimi kit positive. Tinawag ang isuna. Agariring cellphone naman. Nakabaybayan, inulit-ulit ko. Aging ka sinong bata. Hello, no, saan ko nga sungsungbatan? Saan mo ulitin? Kat makadisturbo ka, madamat trabaho. Madamat meeting. Sorry. Ano yung tibagan? Ito na nung umay ka dito ay, look at me. Diba? Idikat every other day. Itak maminsan lang hindi makabulan. Dito yung bulan nga, madamang nga bulan kat na minsan lang yan. Busy yan. Nata problema ti negosyo. Tunoon pa nagpakasti mo. Ape, masigog ka. Masigog ka. Why? Sige. Agore ka lang Tano masulbar ko dito problema dito yan. Umatod tanta. Tulagan na ito kasarta. Kasunod ka ba, yung munta ka ron, baka dapat 2 lawas diya, 3 lawas diya. Ha? Ururayang gawin. Wow! Yung saan kumatin nga mauray, manong name, saan ko pa yun nga makontak iti cellphone na anak yan dila ka na yun. Abay, masama ka nga, ha? Lani? Masigugak na lang. Anak,
Dahil yung Arnel, kasi cooking ka. Gawin na. Kahit, diyak matan makontak na lang. Diyak matan makontak. Kaya po na ito yan, di ko nak. Lani ka, lani. Kaya po, di ka lang nakadlawin nga talaki ng babae, di kaya da nga lalaki. Nagpeso nga, managitid ti kwarta, yung baybayadan na ka. Kaya po, itatay magamon nga masikog ka, hamumatin makontak. Nanang nataramidek, naramidek, di nakalawlawag nga, talaki ng babae, kinusto na ka, at siguro asawa na dyan. Sinukukan na ka lang, rin naman na ka lang. Ikan tuwad ngamin dimngag kanyak balasang ko, natanggan tuwad ngamin taolom. Manong nimi kabigatan na itiya pagtrabaho na panak iti opisina ni boss. Boss? Ano eh? Abaya? Hala ka problema? Dakla problema, boss. Bakit basol mo? Kaya kakimasol. Kasano ko masama dati o makina. Nadya mong ibagbagam ni Arnel. Kalpasan nga imbagak yung kuha nga masikugag. Diyak mo tin makontak. Imbaga nga talo nga lawas laing. Ang sublid ito. Tapos ikasar na ko. Oh my God. Loko na yung nga. Tasak ti mang tawag yung kuha na. Oh my God. Natin din. Talaga. Ano na dyan numero nga. Tungkol pangkunkuntakan kang kuha na gito pangkunkuntakan awanin. Inuto ti balayda, sir. Inuto boss ti balayda. Aka mo, balayda, jay lakon yun. Jay alinggay na, alinggay. Jaka mo, balangay. Sikat na giturong kanyak, sir. Sikat boss, nagidurong kanyak basol mo. Oh my, kaya ka ba isakto aking basol? Nung ibaga nga kawadam abot, lada uleg. Kawadam ko ma? Paala ka? Abe, kumasak ti papasulem. Kasi anong oras sir, ano taramidek? Manaw bulan, sikog mo. Talungang bulan, mayat pala, data maligleg. Ano amamok, maligleg. Kaya. Karabyan naman nung may nakpinasyar ni Alex. Hi, kumusta? Alex, nagbidutak. Bidut? Wait, nagkala bidut. Bidut nuwapay nga. Isutinaklon ko. Tanda ka ti boyfriend nun? Andan, agupat tungabulan. Naipaay ko pa yung kinabirhin ko ken kuwan. Ken, masikugak pa yan. Di kasar na ka? Saan kumata na makontak? Kalpasan ng imbagak ka masikugak. Naalinaw ka? Inalinaw na. Kat nakaramid ak kalabitot. Gusto ni nanang. Agbidot ka ko nanang. Bidot daramid. Basta. Uray ma, baka no tawagan na kantumad lang, baka lang busy. O no napukaw na di cellphone na kita. Hanaan mo dyan ang pero mo, isut ka po na kamatawangan. Tsaka no, agbabayagan ha? Ha? Alex? Ano nagbabayag? Baka makadisturbo ha? Nabit ka maya. Da malagip ko gulpe, malagip ko da kargarga kita nga danom. Baka no napunon. Kita taglip-lipyasin. So, kasta na. Sige, Lani. Bye. Alex. Amok, sana ko na kayat. Dadyalangan style na nga gumangganat. Kalpasangan na mo, nga masikuga. Nigata Johnny. Ti bus driver. Tinawagak mano. Uy, mailiw ka niya. So nga siya tinawagaw. O na, kahit nakadin. Johnny,
Talaga kadiwat patag na? Unay. Oray bagag na masiko ka? Ana? Nadanak ti boyfriend within 3 months. Naipay ko ti bagik. Naulit-ulit. Aging ka masiko ka. Ngem, jak mo tin makontak na kasiko ka niya. Kasta. When? No talaga ang pudnong ipatpatag na. Okay lang kayong kahore sa mga putot si Kugko? Okay. Peso? Okay ka, lipatan na yun. Magandang ka pa itata, gaga. Bye. Kagumat! Okay ko na, okay, gaya mo, lipatan na mo. Una na naman. Ningata Mario. Tinawagan. Lani. Mabaling ngumay ka balay? Yeah, sure. Sabi ka nga saan? Sige, kadigdigos ko eh. Kadigdigos mo? Oras siya, agdigosak pa eh. Ang bagisunod makadigosak, makadalong ka balay. Sige, umaya kon. Manong name ilisumbreken ni Mario inarakop ko. Lani, I love you, Mario. Really? Why? I love you too. Siyak tinangisenyas keng kuha naman ng name iti kwarto. Kitsimuro. Impaay ko di bagi keng kuha naman ng name kat nalaing met ni Mario. Naitayok nakmet man. Itatadan na pasama karata. Ikasar na ko. Yan sa ngamat gaya na virgin. Damok virgin ka. Samat Huwamin, managbisikleta kiri. Na-slide dak kasi jay, shoot nakaalan na. Kahit mo sawin, di pa nagbisikleta, napukaw mo iti kinabirihan mo. Uy. Pagkatawa ka, ipidwata pa lang nga ron. Ipidwata. Sige, Mario. Ipidwata. Hindi na ipidwamin manong name bimangunan kat nagsukat. Umiyan ka. Gusto nang tamamindu ha. Imbaga tanarabanan ka. Pag ano ka man. Amok matkat nga masikog ka. Gaga. Pag anok ikamat mo kanyak ti sikog mo, lokwan nak. Siyak ti panakibutas mo. Imbaga tayo naraman ang kamit laing. Bye. Mario. Loko dahil siya ka Mario. Barbaring no, siyak ikasar na no. Diyak mo timbaga masikugag na mapay nga muna. Nalangit testo nga naman pasapak yung kanya ko na. Kunakla no. Napudnot pa nagayat na. Amad gayam. Di naman gayam kayat. Agtarakin tasad na nga puto. Kayat na nga sawan manong name naganakak abalasang. Ngaging gana ita manong name kat awampay ti asawak. Tao mo mayat nga mga haram kanyak. Dida siguro kayat itinaganak abalasang. 28 titawan kon manong name. Kayat na nga sawan 5 tawan ni Bobby nga anak ko. Pulos nga dyan makontak manong name ni Alex. Ni Alex? Ni Johnny ko naman. Ni Johnny. Johnny ka ni? Sino ka? Ni Arnel ko naman. Agbabawi ang manong name ka ba tinaramita kabidot ni mawan tinaramit ko na dinangawat itipukot ko nga gasan. Dito nga rin ti pagkasalita manong kadagyaman ako na iti anus mo kinlaing mo nga nang nibasa kat sabi ko tadamat na ibatik na adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagi di pahadag ka nagdangag. Kaya nagbuya, more power to your program. Ito yung ortagya mga pagaya mo, Lani. Thank you, Madkang Lani. Iti ka pa nang isurat dito, panakadisgrasya ko nakatadisgrasyada ka nga ron.